guys, welcome back sa ating channel. Ayan, for today's video, samahan niyo ako, mag-grocery tayo. Ito, dito ako sa grocery. Ayan guys, so ayan tayo sa grocery. Ayan, samahan niyo ako guys. Titingnan natin ang mga price ng ating mga bilihin sa grocery. Ayan, dito tayo guys. Kita ko muna sa inyo kung saan ako nag-grocery. Medyo malaki-laki din tong grocery na to guys. Dito ako namimili ng ating mga paninda. So ayan guys, let's keep on watching. Guys, so ito yung grocery kung saan ako nag-grocery. Medyo malaki din to. Ayan, dito muna tayo mag-umpisa. Ito, pakita ko lang sa inyo.
Bye.